Aha! Iba ka na. Year 4, Episode 1. Sa bawat komunidad, may mga tinig na hindi agad naririnig. Pero kapag binigyan ng espasyo, kaya nilang magsimula ng pagbabago. Dinala ng Project Love Team ang DGMH Caravan Series sa Oleras, isang malayong barangay na may mga kwentong matagal nang naghihintay na mapakinggan. Ang The DGMH 101 Caravan Series 3 ay hindi lang siya training. Ito ay blueprint in making Laoang a model municipality on gender and disability inclusivity and accessibility. We crossed our boundaries and connected to different communities, especially far-flung areas like Oleras National High School, to break the silence on disability, gender, and mental health. Bago ang training, narito ang kanilang mga karanasan at pananaw. As a student athlete na may malabong paningin, nakakaranas ako ng challenges during classes. Hindi ko nakikita yung naka-flash sa TV dahil nasila ako sa bright colors. Sa paglalaro ko ng billiards, nahihirapan akong may shoot ng bola dahil may time na mas malabo yung paningin ko. Bilang isang party po ng LGBTQIA+, una po yan is yung pangbubuli. Dahil sa nagsusot po ako ng mga damit na pangbabae at kinikilos ko po. Pangalawa na po dyan is sinidiscriminate po nila ako na kasalanan ng pagiging bakla dahil babae at lalaki lamang ginawa ng Diyos. At pangatlo, marami kang opinion na naririnig o sa yung gender identity at ginajudge yung estado mo sa buhay. Before the training, meron na po akong advanced knowledge about gender in which hindi lang tumutukoy sa male and female maging LGBTQIA+ community. Pero hindi po common knowledge kasi traditional na understanding ng ibang tao about gender tumutukoy lang sa dalawang kasarian, lalaki at babae lang. Honestly, ma'am, stressful talaga siya. Para sa third series of Caravan, pinagsama namin sa isang training ang learners with and without disabilities, kami ng teachers and parents. Hindi lang kami basta nag-lecture. We facilitated for their empowerment. Ang participants na learners with disabilities, student leaders, and members of LGBTQIA wrote their manifestos for change. While participants na teachers and parents audited their school through the Start, Stop, Continue activity. Magkakaiba man ang kanilang background and understanding sa disability, gender, and mental health. Sa huli ay nagkaisang sila na makabuo ng isang school and community na inclusive and accessible, kung saan na-address ang needs ng bawat isa, may boses ang lahat, at walang naiiwan. Pakinggan natin kung ano ang idinulot ng training sa kanila. Sa student athlete na may malabong paningin, natutunan ko na lahat tayo may karapatan, lalo na kaming mga learners with disabilities na nag-express ng support requirements nang sa ganun ay matugunan at makasabay kami sa klase. Ang natutunan ko po is lahat ng tao ay may mga karapatan, pati po kaming mga parte ng LGBTQIA+ community. At natutunan ko rin po maging masaya at maging confident ay pahayag po sa ibang tao kung sino talaga at ano ang aking gender identity. During the training, lumabas yung tinatawag na paradigm shift. Hindi po porque babae ka, sa bahay ka lang. At hindi po porque lalaki ka, provider ka lang. We should also remember na women can do what men can do, and along with the LGBTQIA+ community members. I realized kung gaano ka-importante ang mental health sa atin, na we should take care of it and not just focus on our physical health. Let's value the importance of taking rest and asking for help. Kasi sabi pa nga, no one is an island. Malaki ang iniambag ng ating facilitators sa success ng DGMH 101 Caravan Series 3. Pakinggan natin ang kanilang insights at key takeaways mula sa training. Ang mahalaga sa training na ito ay hindi lamang kung ano ang aming mga itinuro, kundi kung paano nagsimulang magsalita ang mga learners para sa sarili nila. Dito, una nilang na-identify ang mga barriers sa disability, gender, at mental health gamit ang kanilang mga sariling karanasan. Bilang facilitator, napakasarap sa pakiramdam na maipaalala sa lahat ng participant na unang-una, ang mental health ay kasing importante ng physical health. Pangalawa,
ang self-care ay hindi luho, kundi nararapat gawin hindi lang para sa sarili, kundi pati na rin sa kapwa. At pangatlo, bawat isa ay mahalaga, hindi dahil sa kaya nating ibigay o sa kaya nating makamit, kundi sa kung sino tayo, mga nilikha ng may kapal na talaga namang mahal na mahal niya. Hindi lang kami basta umalis, kami ay bumalik after few months to ensure that those promises became progress. This is how we champion change with our partners, turning recommendations into school realities and personal impact. Pagbalik ng team sa Oleras, kapansin-pansin ang mga maliliit ngunit makabuluhang pagbabago. Mas inklusibong wika, mas bukas na usapan, at komunidad na mas marunong makinig. Narito ang kanilang mga nakitang umuusbong na pagbabago. After the training, masaya ako dahil mas lumakas na ang aking kumpiyansa sa aking sarili. Mas naunawaan at tutugunan ng aking mga guro ang aking mga support requirements gaya ng pag-upo sa unahan. With regards naman sa paglalaro ko ng billiards, ramdam ko na minomotivate ako ng aking coach. Kaya mas excited akong pumasok sa paaralan at mas proud ako na may representa ang aming school sa aking sports na billiards. After the training po, natutunan ko po at na-apply ko po sa aking sarili na maging matatag at komportable na ipahayag kung sino talaga ako. At i-share ko po ito sa aking mga kapwa membro ng LGBTQ, especially po sa aking mga kaklase na katulad ko. Huwag po silang matakot na ipahayag kung ano at sino talaga sila dahil may mga karapatan kami at anuman po ang aming kasarian, matatanggap po kami ng lipunan. Yung natutunan ko po is pag nakikipag-communicate po tayo sa mga tao na part ng LGBTQI+ community, tanungin po natin sila kung ano yung preferred na pronouns nila para po comfortable tayo na kausapin po sila. We all are human, so dapat yung pagtingin natin sa lahat ng tao is pantay-pantay lang. As SSLG president and senior student, I've learned to take breaks, gumawa ng ibang bagay na para makabawas ng stress, and syempre yung paghingi ng tulong, which is very important. As president kasi, I tend to do all the tasks alone, and asking for help is the best solution. Sabi pa nga sa training, there's no help without mental health. Kasama ang student leaders, handa silang ipagpatuloy ang kanilang sinimulan. Nagawin ang kanilang paaralang mas ligtas, mas accessible, at mas inklusibo para sa lahat. Hello, I'm Steven, the SSLG President. And I am Anika, SSLG Secretary. And I'm Shan, SSLG Auditor. And we are the officers who attended this training. And we have this project called Project Lunhao, which is currently being implemented by the SSLG officers, a project that promotes sustainability. Kaugnay nito, nais ng Supreme Secondary Learner Government o SSLG na gawing bukas ang Project Lunhao para sa lahat. Hinihikayat nila ang lahat ng mag-aaral na makilahok, anuman ang kasarian, may kapansanan man o wala, at maging ang mga nakararanas ng hamon sa kanilang mental health. Layunin din nilang gawing mas accessible ang proyekto sa pamamagitan ng pag-alis sa mga balakid at pagtutulungan upang ang bawat mag-aaral ay makasali, makapag-ambag, at magkaroon ng matibay na kumpiyansa sa kanilang sarili. Umaasa ang SSLG sa suporta ng buong paaralan upang maisakatuparan ang mga adhikaing ito. Ang tagumpay ng DGMH 101 Caravan Series 3 ay naging posible rin dahil sa buong pusong suporta ng ONHS School Head. Halina't pakinggan natin ang kanyang reflections at ginawang actions tungkol sa naganap na training. I had so much realizations after attending the training. And one of those to address learners with disabilities with the use of the person's first language. I used to think that learners with disabilities have to be treated in isolation. But now I realized that as a school, we just need to provide them the necessary support. In fact, we're able to solicit the construction of
to ramp. In the crafting of the EIP, we considered the repair of effort rooms as well as activities that are person with disability responsive. We are also providing support to our learners with visual impairment by having consultation with them as to where they refer to seek so that they can have easy access and information, asking teachers to read the text for them so that they can also thrive and excel in the classroom just like the rest of the students. And I think we just come to align the policies and the services to the principles of inclusivity. You should be regarded as equal as anyone else. Ang impact ng Disability, Gender and Mental Health Caravan Series 3 ay malinaw na patunay na ang pagbabago ay hindi kailangang magbunga ng malalaki at agarang resulta. Madalas, nagsisimula ito sa maliliit ngunit mahahalagang hakbang, sa pag-unawa sa karanasan ng iba, sa pakikinig ng may malasakit, at sa pagbuo ng lakas ng loob na magsalita at maiparinig ang sariling tinig. Let's be part of an inclusive and accessible Obleras National High School. Sabay-sabay natin silang samahan sa pag-uubok ng kanilang inklusibong kinabukasan dito sa Laoang, Northern Samar, Philippines!